Masarap na egg sandwich bread ang gagawin natin ngayon. Tara, samahan niyo ko. Kailangan natin ng nilagang itlog, sibuyas, na atin ang gagayatin ng pino. Maglalagay din tayo ng paminta, isang kutsarang asukal, 1/4 na kutsaritang asin, at mayonnaise. Maglalagay din ako ng pickles at ang ating sliced bread. Sisimulan na nating paghalu-haluin ang mga sangkap. Ilalagay na natin ang mayonnaise sa isang bowl. At ang isang kutsarang asukal. Ilalagay ko na rin ang asin. Idadagdag ko na ang ginayat na sibuyas. At ang tinurog na nilagang itlog. Simulan na natin paghalu-haluin ang mga sangkap. Maaari na rin nating ilagay ang pickles. Meron na tayong masarap na egg sandwich spread. Lalagay ko na ito sa ating toasted bread. Bago ko lalagyan ng lettuce at pipino. Gawa na ang ating masarap na egg sandwich. Tara nang tikman!